Vito's residence. anong oras ka umuwi kagabi? Agad na tanong ni Fergus sa kanyang anak na mapansin nito ang pagpasok sa dining area. Parang walang narinig si Cedric at tahimik na naupo sa kanyang pwesto. Cedric, tinatanong kita. Nakatulugan ko rin lang paghihintay sa iyo kagabi. Tumawag sa akin kahapon ang advisor mo. Di ka na naman daw pumasok sa school. Tinakasa mo rin ang driver at mga bodyguards mo. Muling tanong ni Fergus sa anak natigil sa tangkang pagsali ng malamig na tubig sa basa si Cedric at tinarap ang ama. Ayoko nang pumasok sa school. Gusto ko na mag-drop out. Seryoso na itong sagot. Agad namang nabitawan ni Fergus ang hawak itong kutsara. Seryoso hinarap ang anak. Ano bang nangyayari sa'yo? Sabihin mo sa akin anong po pwede kong gawin para mawala ang galit sa puso mo. Seryosong tanong ni Fergus sa anak. Agad namang bumaling ang tayo ni Cedric sa kanyang lola na naoy tahimik lang na sa kanilang mag-ama. Malungkot tong tumitig sa kanyang lola bago maling binaringan ng ama. Wala. Wala kang magagawa. Kahit ano pang gawin mo, hindi mo kayang ibigay yung gusto ko. Sagot niya sa kanyang ama. Natigilan si Fergus. Matamang tinitigan ng anak. Hindi pwedeng huminto ka sa pag-aaral. Kakausapin kong school mo, tanggapin ka pa rin. Kahit marami kang absent. Sagot nito. Agad nang umiling si Cedric. Tumayo at lalabas sa dining area nang muling nagsalita ang ama. San ka pupunta? Hindi pa tayo tapos mag-usap. Maotoridad na wika ni Fergus sa anak. Dito pinansay ng ama at diretsyo tong naglakad palabas sa dining area papunta sa labas ng bahay. Agad naman tong silundan ni Fergus. Hinawakan ng balikat ng anak at pinitakin ng prunta. Ganito na lang ba? Gusto mo bang ipakita sa akin kung paano mo unti-unting sinisira ang buhay mo? Sa palagay mo ba itong gusto ng mama mo sa'yo? Agad na tanong ni Fergus sa anak. Namumura na ang kanyang mga mata dahil sa pinipigil na pag-iyak. Hanggat maaari gusto niyang iwasang banggitin sa bahay na to ang tungkol kay Criselda. Ayaw niya mapag-uusapan pa ang namayapa niyang asawa dahil larang dumudoble ang sakit na nararamdaman niya. Patay na si mama. Hindi niya na makikita pang paghihirap ko ngayon. Hindi niya na naramdaman pa ang pangungulila ko sa kanya. Hindi na niya nakikita pa kung paano ako nagdusa sa loob na ilang taong kasamang kabit mo. Hindi na may babalik pa mga panahong sinira ninyo ng Natalie na yan? Hayaan mo na lang ako, Mr. Vito. Seryosong sagot ni Cedric. Para namang tinadya ka na makailang ulit si Fergus nang tawagin siya ng sarili niyang anak na ni Mr. Vito. Sa bagay, kailan ba niya huling narinig na tinawag siya ng anak niyang papa? Ah, uh, matagal na. Sobrang tagal na. Nangihina siyang napaatras habang titig na titig sa galit na mukha ng kanyang anak. Sobrang layo na talaga ng pinagbago na ugarin ni Cedric. Wala nang dating mabait at malambing niyang anak. Marahan siyang napailing. Si Cedric na lang ang tayong alaala na iniwan ni Criselda sa kanya. Pero habang tumatagal, lalang lumalayo ang loob nito sa kanya. Galit sa mga mata, ang nakikita tuwing tititigan niya ito. Fergus POV You're fired! Sigaw ko sa isa sa aking mga empleyado. Ilang araw na absent at dinadahilan na bagong kasal daw. Hindi uubra sa akin ng ganong excuses. Kung ayaw nito ng trabaho, malaya silang mag-resign at maghanap ng mga empleyadong willing sumunod sa mga patakaran ko. Wala naman silang magagawa kapag ginusto ko eh. Sa umpisa pa lang alam na nila kung anong klaseng employer ako at di na magbabago pa yon kahit kailan. Ganito palagi ang eksena sa opisina ko. Sanay na ang iba. Ang iba na may halos hindi makapaniwala sa pagbabago na ugali ko. Kung mahigpit ako noon bago namatay si Griselda, mas mahigpit ako ngayon. Ika nga wala akong awa sa mga trabador na nangangailangan ng pera. I don't care. Marami na akong iniisip para intindihin ko pa sila. Kung gusto nilang magtagal sa kumpanya, sumunod sila sa lahat ng patakaran ko dahil maayos ako nagpasweldo sa kanila. Yun nga lang, lagi ako nakasigaw at umiiyak. Ang linggo na wala ako nasisirante. Kung hindi lang siguro maayos ang pagpapasweldong ginagawa sa nila, baka matagal na nila akong nilayasan. Kakalabas ng taong nasisirante ko nang muli akong nakarinig ng mahinang katok. Kasabay ang dahan-dahan na pagbukas ng pintuan. Uh, good morning, sir. Ito na po ang financial report na hinihingi ninyo. At ang mga dapat niya permahan para marilis ng Christmas bonus ng mga empleyado. Kinakabahan na wika ng taga-accounting department, si Claudette. Sininyasan ko itong ilapag sa table ng mga papeles na dala niya. Pagkalapag ng mga papeles, wala sa sariling napatanong ako. Hindi mo ba namimiss ang dati niyong kasamahan, si Kerselda Wala sa sarili kong tanong. Napansin ko ang pagkakatigal ni Claudette bago sumagot. Ah, uh, si Kerselda po. Binisita po namin siya sa mausoleum noong November 1, sir. Hindi nga lang kami nakapasok dahil nakalak pintuan. Sagot nito, nahalata ang kaba sa boses. Malungkot akong napangiti. Dalas-dalasan niyo pagbisita sa kanya. Marulungkot yun, dali ilan lang kayong naging kaibigan niya noong nabubuhay pa siya. Sagot ko, hindi ko alam. Inatake na naman ako ng anxiety at biglang pumasok sa isipan ko si Criselda. Mamamatay na siguro akong malungkot. Pati mga empleyado ko nadadamay sa pagiging miserable ko eh. Sige po sir, hayaan niyo po at bago mag-Christmas, dadalaw po ulit kami ni Ami sa kanya. Agad namang sagot ni Claudette. Malungkot ako patango. Mabilis naman tong nagpaalam at lumabas ng opisina. Naiwan naman akong hindi na mapigilan ng pagduro ng duha sa aking mga mata. Hindi ko alam pero pakiramdam ko, hindi ko na kaya pang tagalan ang kalungkutan na nararamdaman ng puso ko. Pilit kong pinagtuunan ng pansin ng mga trabaho na nakalatag sa aking table. Kahit na malungkot ako, hindi pwedeng pabayaan ko ang negosyo. Gusto kong mag-benefit si Cedric sa lahat ng pinaghihirapan ko ngayon. Walang ibang po pwedeng magbana sa mga kayamanan na iiwan ko balang araw, kundi ang anak ko lamang. Kahit man lamang sa ganitong bagay, may padama ko sa kanya kung gano'n ko siya kamahal makabawi man lang ako sa lahat ng kasalanan na nagawa ko sa mama niya. Na matapos kong pirmahan lahat ng mga papeles, nagpa na ako lumabas ng opisina. Dadaan pa ako sa imlay ni Kerselda. Baka lalo magtampo sa akin ang asawa ko kung hindi ko siya madaanan. Kahit wala na siya, gusto ko ipakita sa kanya na lubos kong ipinagpapasalamat at pinagsisisihan lahat ng pagkakamali ko. Hindi hindi ko siya makakalimutan. Pagkalabas ko ng building, nakaabang na sa akin ang driver at mga bodyguards ko. Hindi na nagtangka magtanong ang driver ko saan kami pupunta. Alam na nito ang routine ko. Pagdating ng sementeryo, nabanetso na ako sa mausoleum ni Criselda. Napakunat pa ang na ko na mapansin ko na may babaeng nakatayo sa harapan ngayon. Mabilis akong lumipat at agad na nagsalubo ang kilay ko na mapagsino iyon. Walang iba, kung hindi si Natalie. Anong ginagawa mo dito? Sino nagbigay sa'yo ng permiso na po pwede kang dumalaw sa kanya? Galit kong tanong. Nagulat naman tong napalingon sa akin. Agad na bumungos ang masaganang luha sa mga mata. Kaya naman galit ko rin tong nilapitan at itinulak. Gusto kong umalis siya sa lugar na to. Wala siyang karapatan ay pagtirik ng kanilang mahal ko dahil alam kong di naman talaga siya naluksa sa pagkamatay ni Criselda. Fergus, kapatid ko na kahimlay sa lugar na to. Please, bigyan mo naman ako ng chance na masilayan siya. Sagot nito sa kabila ng pag-iyak. Pinanlisikan ko to ng mga mata. Ilang beses ko bang sinabi sa'yo na pawal kang pumunta sa lugar na to? Bakit pa napakatigas ng ulo mo, Natalie? Galit na sigaw ko dito. Sinenyasan ko ang mga bodyguards kong kasama na lumapit. Bakit mo ba ako pinapahirapan ng ganito? Walang taon na nakakalipas pero bakit hindi mo pa rin makalimutan ng lahat? Wala na siya. Patay na siya. Natalie? Bakit di mo ako kayang mahalin? Tulad na pagmamahal na binibigay mo sa kanya. Umiiyak ng wika ni Natalie. Agad ko tong nilapitan at tinawakan sa baba. Pinisil ko yon kaya't napaigik ito sa sakit. Alam mo ba, kung bakit hinihaan kitang manatili sa tabi ko, may ideya ka ba? Kahit kailan hindi kita gusto, wala ako ni kahit katiting na pagmamahal na nararamdaman sa'yo. Gusto kong nakikita kang nahihirapan sa mga kamay ko. Kulang pambuhay mong maging kabayaran sa tangka mong pagpatay sa kanya noon. Nanlilisik ka mga matang wika ko dito. Aminado ko. Kasalanan kong lahat dahil pinatulan ko to. Pero kahit kailan hindi ko pinangarap na mawala sa akin si Criselda ng tuluyan. Maayos ang usapan namin noon ni Natalie. Kusa tong lalayo sa akin kapag gumaling na ang kapatid niya. Pero hindi ko akalaing pagtatangkain niyang bruhay ni Griselda sa pamamagitan ng pagpapainom ng maling gamot. Bakit mo sa akin sinisisi ang lahat? Pareho tayo nagkasala sa kanya. Pero bakit kailangan mo akong parusahan ng ganito? Hindi pa ba sapat ang walong taon na pagpapahirap mo sa akin? Hindi mo ba, ba ako kayang mahalin? Umiiyak na sagot nito. Tinangan ko to at minisihan. Alam mo naman siguro sa umpisa pa lamang na wala akong pagtingin sa iyo ikaw ang unang lumapit sa akin, di ba? Lasing ako nung unang may nangyari sa atin. Malungkot ako na pinatulan kita. Kaya huwag kang mag-aambisyon na mamahalin kita. Sagot ko. Lalo itong napaiyak. Muli kong binalingan ang mga guard ko at intusan. Ilayo niyo sa akin ang babaeng to. Ibalik nyo siya sa bahay at bilinan ang mga guard na huwag siyang hahayaang lumabas. Seryoso kong wika. Agad rumihistrong takot sa mga mata ni Natalie nang sabihin ko ang katagang iyon. Wala na akong pakialam pa. Matatakot sa hanggat gusto niya. Wala akong pakialam. Gusto kong pagdusahan niya ang ginawa niya kay Criselda noon. Piragtang ka niyang buhay ni Criselda sa pamamagitan ng pagpapainom ng maling gamot. Kaya dapat lang na magdusa siya sa mga kamay ko. Kaya hindi ko siya pinakalong noon dahil gusto ko ako mismo magpapahirap sa kanya. Kahit man lamang sa pamamagitan niyon, maibsan man lang ang sakit at paghati na nararamdaman ko ngayon. Fergus, maawa ka sa akin. Matagal ko nang pinagbayaran lahat ng kasalanan ko. Eh, hindi pwedeng habang buhay mo akong parurusahan. Matagal nang patay si ate at hindi na natuloy pa ang sasabihin nito nang sumigaw ako. Shut up! Wala kang kwentang babae. Tigilan mo na ang kakadaldal bago ko pa maisipan na putulan ka ng dila. Sigaw ko. Nahintakutan naman na natikom ang bibig ko. Selanyasan ko mga bodyguards na may hawak kay Natalie na ilayoto sa akin agad naman nilang ginawa. Pilit akong pinapakalma ang sarili ko bago nagpa siyang buksan ang mausoleum at pumasok. Agad na tumambad sa paningin ko ang mga larawan ni Criselda. Maraming larawan sa bawat sulok at mga sariwang bulaklak. Nilapitan ko ang mga frame at parang plus sa mukha nito. Ang lupet ng tadhana. Sa aming dalawa, hindi pa nga ako nakakabawi sa lahat ng pagkakamali ko. Kinuha din naman kaagad siya sa akin. Hindi ko pa nga lubusang perramdam sa kanya ang pagmamahal ko na wala rin kaagad siya. Muling pumatakang luha sa aking mga mata. Kung gaano ako katapang kanina sa labas ng musaleom, ganito naman ako kahina ngayon dito sa loob habang titig na titig sa larawan ni Criselda. Halos araw-araw ganito ang ginagawa ko. Walang minuto. Kung pwede nilang na dito muna ako tumira, gagawin ko. Basta palagi ko siyang masilayan. Kerselda's POV No, gusto kong sumama kay Mama Kerselda. Agad na sigaw ni Malia na mapansin itong hilahila -hila ko ng aking luggage. Umiiyak ito at pilit na kumakawala sa pagkakahawak ng kanyang ama. Napapailing naman si Matias sa pilit na pinapakalma ang anak. Hindi ka pwedeng sumama? Don't worry, babalik ka agad si Mama Criselda. May dadalawin lang siya sa Pilipinas. Sagot naman ni Matt dito. Lalo pang nagwala si Criselda. Nagsisigaw si Malia at kita sa mukha nitong nahihirapan at itong makahinga. Hindi na ako nakatiis pa. Nilapitan ko tot agad naman itong yumakap sa akin. Lia, sandali lang naman akong mawawala eh. Ilang tulog lang nandito na ulit ako. Sagot ko. Agad itong umiling. No, Sasama ako sa iyo, Mama. Ayoko magpaiwan. Sama ako. Humihikbi nitong sagot. Napalingan ako sa mga magulang nito. Pailing-iling si Matt habang baka sa malalungkot sa mga mata ni Rosita. Mahirap talagang kontrolin si Lia. Lahat ng gusto nito ay dapat sundin. Kung hindi, mahirap tong patahanin. Paano ba to? Baka naman mapano na si Lia. Isama ko na lang kaya siya. Total naman sa inyo ako didiretso, de Matt. For sure, matutuwa si Ratita at Tito kapag nalaman nilang kasama ko si Leah pag uwi ng Pilipinas. Hindi ko mapigilang wika. Awang-awa na ako sa kondisyon ni Leah at mas mahirap ko na sa Pilipinas na ako at patuloy pa rin ang tantrums nito. Sinasabi kong mahirap patahanin ng batang to at lahat ng gusto'y dapat ipigay. Kung pwede nga lang, Criselda, kaya lang mahihirapan kang kumilos kapag palagi mo siyang kasama. Bubuntot-buntot yan sa'yo at lalong di siya kakontrolin nila mommy at daddy. Sagot ni Mad. Saglit ako nag-isip. Sa bagay, mas nakikinig pa yata ang batang to kumpara sa tunay niyang mga magulang at kadugo. Hindi ko talaga maintindihan kung ba't ganito kalapit sa liya sa akin. Hindi naman ako ganoon kabisi pagdating ng Pinas. Wala naman akong work at baka puro nakwatsa lang ang gagawin ko doon. Pagbibiru ko pa. Nagkatingin na ng mag-asawa. Sabay na napabuntong na, hininga. Paano ba to? Baka makasama kay Lia ang labis sa pag-iyak. Han, hindi pwedeng ganito. Narinig kong wika ni Rosita kay Matt. Halatang nai-stress na to sa malakas sa pag-iyak ng anak. Napapailing na lang din si Matt. Paano ba yan, Carcelda? Wala pang ticket si Malia. Ayusin pa natin ang mga papeles niya. Ayos lang ba na i-rebook na lang muna natin ang ticket mo? May bakas na hiya sa boses ni Matt nang sabihin ng katagang iyon. Hindi ko naman maiwasang mapangiti. Sure, ngayon pa ba ako mag eh, ilang araw lang naman ang hihintayin ko eh. Don't worry, Matt. Ako nang bahala kay Malia habang nasa Pilipinas kami. Nakangiti kong sagot. Hindi ko din maiwasan na mapangiti sa naramdaman kong mainit na klima ng Pilipinas. After eight years, hindi ko akalain na makakaapak pa ako ulit sa bansang to. Magkahalong saya at lungkot ang nararamdaman ng puso ko habang nililibot ang tingin sa paligid. Mama, so hot naman here. I hate this place. Bakit po ba kasi gusto niyo dito? Narinig ko ang tanong liya. Nasa tabi ko to, tinignan ko ito, ipawisan na. Baka sa mata nitong disgusto sa mga nakikita. Simula ng pinanganak to, dalawang beses na yata tong naisama ni Matt na magbakasyon dito sa Pilipinas. Sa batang isip, alam kong may ideya na to kung anong klaseng klimang meron ng bansang to. Nandito kasi ang baby ko, liya. Gusto ko siyang makita. Nakangiti kong sagot. Agad na sumeryos ang mukha nito at saka sa akin. Talaga po? Namimilog ang mga matang sagot nito. Agad akong tumango. Muli ko nilibot ang tingin sa paligid at pilit na hinahanap ang sundo namin. Driver ng pamilya ni matang ang susundo sa amin. Doon din kami dadiretso de ni Lia at pansamantalang titira sa bahay nila hanggat di ko alam kung anong hakbang ang una kong gagawin. Ngayong nandito na ako sa bansa, aminado ko. Natatakot ako sa mga posibleng mangyari, sa magiging reaksyon ng pamilya ko. Ang alam nila ay matagal na ako na mayapa. Hindi ko tuloy malaman ngayon kung paano ba ako magpapakita sa kanila. Lalo-lalo na kay Cedric. Oh my God! Kerselda? Naputo lang pagmumuni-muni ko na may biglang tumawag sa akin. Wala sa sariling napalingon ako at agad na laki ang mata na makita ko ang babaeng tulalang nakatitig sa akin sa klase ng tingin nito sa akin para tong nakakita ng multo. Jewel, sagot ko sa bayngiti. Para naman akong atakin sa puso habang walang kakurap-kurap na nakatitig sa akin. Napansin ko ang pagkalabit dito ng kanyang kasamang lalaki para muling makuha ang kanilang atensyon. Para kasing bigla itong nanuno eh. Ah, uh, teka, ikaw ba talaga yan, Criselda? Nandito ka? Buhay ka? Wika nito sa baylapit. Sinipat ako nito ng tingin at kinilabit na ako sa braso. Hindi ko mapigil matawa. Hindi ko akalain na may pagka-weird din pala itong si Jewel. Ang last na pagkikita namin yung halos mag-away kami sa isang fast food chain. Pinaglalaban pa nito dati ang pagmamahal kay Fergus. Pero mukhang asawa niya ng kasama ngayon. Darling, ano ba yan? Nakakayang pinagagawa mo. Miss, pasensya ka na ha. Lumuwag na naman yata ang tornilyo ng asawa ko hingeng -hing, pa sa akin ang kasama nito. Ayos lang, medyo matagal din kaming hindi nagkita ni Jewel kaya siguro nagulat siya ng ganyan. Sagot ko, Criselda, ikaw ba talaga yan? Bu bu buhay ka? Pautal-utal nitong tanong. Agad naman akong tumango. God, ilang beses din kitang pinagtirik ng kandila. Bulong pa nito habang titig na titig sa akin. Di ka naman maiwasan ng kilabutan. Walang hiya. Ilang kandila kayang inubos ng pamilya ko sa akin, lalo na si nanay at tatay. Mali talagang ang pinalabas ni Matt sa lahat napatay patay na ako eh. Nakakakilabot din pala kapag nalaman mo na pinagtirik ka pala ng kandila ng taong kaharap mo ngayon. Yes, siya si Mama Cruzelda. Why po? Narinig kong sambat ni Malia. Nawiwerdohan din siguro to kay Jewel. Nice to see you again, Jewel. Hindi ko kalain sa pagbabalik ko ng Pilipinas. Ikaw kaagad ang makasalubong ko. Kamusta? Nakangiti kong wika. Napakarap muna to na makailang ulit bago pa ulit gumiti. Ikaw nga, pati boses mo, hindi ka papatay? Tanong nito. Muli na rin bumalik sa huwisyo. Muli itong ng asawa. Hindi pa. Hindi pa siguro ako patay? Nakikita mo pa ako eh. Nagbibiro kong sagot. Pagkatapos agad lang dumako ang tingin ko sa dalawang maedad na tao na kumakaway sa amin, ang aming sundo, mga magulang ni Matt. Muli kong binalingan sa Jewel at nagpaalam, tulala pa rin at di bumabalik sa normal ang takbo ng utak. Tulala pa rin nakatitig sa akin. Mahirap pala itong magulat, loading pa rin ang utak eh. Mauna na kami, nandiyan ang sundo namin, nakangiti kong paalam. Agad kong hinawakan si Lia at sinenya sa ng porter na may dala ng gamit namin na sumunod sa amin. Kamusta ang biyahe niyo? Diyos ko, ito na ba ang apo namin? Nakangiting wika ni Mommy at Matt na si Tita Sally na makalapit na sa kanila. Pagkatapos yakapin si Lia, nakangiting hinarap ako. Nagmana naman ako dito at masaya din akong niyakap. Opo, ayaw magpaiwan eh, sagot ko. Agad na napatango si tita at pinalingan ng asawa na nooy pinanggigigilan na ang apo. I think kailangan na natin umalis dito. Sa bahay na lang natin ituloy ang kamustahan. Sagot ni tita Sally. Agad din akong sumang-ayon. Pawis na pawis na sa liyat baka magkasakit pa to kapag matuyuan ng pawis. Isa pa hindi ako komportable sa titig ni Jewel. Hanggang ngayon gulat na gulat pa rin to habang nakatanaw sa akin. Ilang beses na itong kinilabit ng asawa, pero nakatingin pa rin sa direksyon ko. Pagdating sa bahay, nagtaka pa ako dahil maraming pagkain nakanda sa lamesa. Mukhang pinagandaan talaga nila ang pagdating namin ni Lia na siyang labis kong kinatuwa. At least naramdaman kong hindi na ako iba sa kanilang pamilya. Noong nakakonfine pa ako sa ospital ng Germany, palagi akong dinadalo ni Tilsali doon at binabantayan. Ilang beses din kasi silang nagpapabalik-balik sa bansang iyon dahil hindi masyado nakakawin ng Pilipinas. Si Matt. Dahil may tinatayo itong bagong ospital doon, nagdesisyon kasi silang dalawa ni Rona na doon muna manirahan habang maliit pa ang kanilang anak. Ang ospital naman na dito sa Pilipinas ay ang pinsa na muna si Doc Sandra, ang pansamantalang humahawak. Open ang bahay nito hanggat gusto mo, Criselda. Ano mo naman siguro na parang anak na rin ang turing namin sa'yo, hindi ba? masaya kami sa decision mo na bumalik dito sa Pilipinas. Nakangiting wika ni Tita Sally. Salamat po, Tita. Kahit naging kami ni Matias, mabait pa rin ang pakikitungo niyo sa akin. Pasensya na po sa abala. Nakangiti kong sagot. Huwag mong sabihin sa akin yan, Criselda. Masaya kaming makakasama ka dito. Alam mo naman na parang anak na rin ang turing namin sa'yo, di ba? Natupad din ang pangarap ko noon pa na magkaroon ng anak na babae dahil sa'yo nakangiti nitong sagot. Biglang binaha ng tuwa ang puso ko dahil sa sinabi nito. Napakaswerte ko pa rin talaga. Di man naging maayos ang buhay ko noon sa kamay ng taong mahal ko. Napalitan naman ng kalinga mula sa ibang tao. Mga taong hindi ko akalain na pakahalagan ako ng ganto, Napilit kong ipinaglaban para madugtungan ang buhay ko. Criselda, hindi man ikaw naging asawa ng anak mo palagi mong tatandaan na tinuring na kitang parang galing sa akin. Magaan loob ko iyo at palagi mong tatandaan. Nandito lang kami para damayan ka. Ano man ang plano mo sa muling pagkabalik ng bansa, palagi mong tatandaan. Nandito lang kami palagi sa likod mo. Aaralayan ka namin sa lahat ng oras. Mahabang wika ni Tita Sally. Di ko naman mapigilan ang pagtulo ng duha sa aking mga mata. Ang totoo, hindi ko alam kung paano mag-umpisa ulit. Hindi ko alam ko anong hulang hakbang ang gagawin ko para makita ang anak ko. Sa ngayon, yun lang ang importante. Ang gusto ko ay muling mayakap si Cedric. Tita, salamat po. Ang totoo po, hindi ko alam ko anong unang hakbang ang gagawin ko. Natatakot ako magpakita sa kanila. Ang alam nila ay matagal na akong patay. Baka hindi na ako kilala ni Cedric. Malungkot kong sagot. Saglit na nag-isip si tita, pagkatapos, agad tong napangiti. Gusto mo bang magpakita agad sa kanila? Kung gayon hayaan mong kami ang gagawa ng hakbang. Nakangatili tong wika. Nagtataka naman akong napatitig dito. Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. Kailangan namin ng bagong model para sa mga bagong ilalabas sa beauty product. Alam ko namang maliban sa ospital, may iba't ibang negosyo pa kami dito sa bansa. Pwede kitang kunin bilang model at ipapakalat natin ang mga posters mo sa buong bansa. Nakangiting wika ni tatay sa titig. Nako tita, hindi po yata ako pwede dyan. Para lang po ang bagay na yan sa magagandang models. Sagot ko. Imagine magiging endorser ako ng isang beauty product. Mukhang di ko lingyang bagay na yon. Criselda, nakalimutan mo yata kung gaano kakaganda. Hindi ka ba tumitingin sa salamin? Kaya nga minsan na na-inlove sa yung anak namin eh. Dahil sa taglay mong kagandahan. Perfect sa iyo mga products na yan. Isa pa, hindi birong halaga na ibabayad ng kumpanya sa iyo. Kesa naman kukuha pa kami ng ibang models. Bakit di na lang ikaw? Mahabang paliwanag ni Tita Sally. Agad din naman ako napaisip. Kung tutuusin isa sa mga plano ko yon ang maghanap ng trabaho dito sa Pilipinas, hindi po pwedeng iasa ko na lamang ang lahat sa kanila. Masyado na silang maraming gasa sa akin at ngayon ko higit kailangan ng pera. Pero baka hindi tangkalikan ng mga tao kapag ako ang gagawin ninyong model, tita? Isa pa, wala akong experience sa mga ganitong bagay. Nahihiya akong sagot. Diyan ka nagkakamali, Criselda. Kailangan talaga namin ang fresh na muka at perfect sa bagay na yan. Palagi mong tatandaan. Maganda ka. At akong bahala sa'yo. Nakamita yung sagot ni tita. Vito's Residence. Fergus POV. Sir, umalis na naman po si Sir Cedric. E, itinakas po niya po ang kotse. Di na naman siya napigilan ng mga bantay niya. Agad na balita ng driver ng aking pamilya. Kaysa sa kanya ko pinagkatiwala si Cedric. Isa na siya sa pinakamatagal na driver. Pero sa sobrang pagiging rebelde ng anak ko, pati ito'y nangungunsamin na rin. Gano ba kay inutil ang mga tao dito? At hindi niyo man lang siya napigilan. Alam niyo bang minor pa lamang si Cedric at pwede siyang mapahamak sa labas? Galit na bulyo ko. Agad naman silang nagsipagyukuan. Sinipat ko ng tingin ng dalawang bodyguard na nooy tahimik lang sa likuran ni Mang Roger. Ano pang hinihintay niyo? Hanapin niyo siya. Puntahan niyo mga lugar na palagi niyang tinatambayan? Inis kong sigaw sa mga ito. Agad naman silang tumalima. Naiwan naman akong nagingit-ngit sa galit. Hindi ko na talaga alam kung paano patitinuin si Cedric. Habang tumatagal, lalo nagiging matigas ang ulo nito. Wala na tong pinapakinggan dito sa bahay. Natalie! Galit na sigaw ko habang pumapasok sa loob ng bahay. Diretso ako naglakad papuntang living room at bahagya akong kumalma nang mabutan ko si Lola. Nakaupo sa kanyang wheelchair at malungkot na nakatanaw sa kawalan. Agad ko tong nilapitan at tinilikan sa pisngi. Hindi ko maiwasan makaramdam ng takot ng mapansin ko ang humpak na pisngi ni Lola. Simula nang mawala si Criselda, naging malungkot na rin to. Sinisisi ang sarili tal kung hindi dahil sa kanya. Hindi daw magiging miserable ang buhay ni Criselda sa mga kamay ko. La, ininom mo na ba ang mga gamot mo? Bakit nandito ka? Nasan si Tessa? Agad na tanong ko. Malungkot tong tumitig sa akin. Hindi ko na kailangan pa ang mga gamot na yan, Fergus. Wala nang dahilan pa para maging malakas. Sagot nito. Napailing naman ako. Umupo ako tinitigan sa mga mata si Lola. Galit ka pa rin ba sa akin? Hanggang ngayon hindi mo pa rin ba ako napapatawad? Tanong ko. Malamlam ang mga matang tumitigto sa kawalan. Apo kita. Mahal na mahal kita. Pero hindi ko alam kung ba't nagkakagantong buhay natin. Hindi ko alam kung ba't nababalutan na lungkot ang buong paligid. Malungkot nitong sagot. Napansin ko pang ilang buti ng luha na biglang tumulo sa mga mata nito. Di ko rin maiwasan na may kuyom ang aking kamao. I am sorry la kung dito kumanto ang lahat. Sobrang pinagsisihan kong lahat. Parang gusto ko na rin sumuko sa mga nangyayari sa buhay natin eh. Parang gusto ko na rin sundan si Criselda sa kabilang buhay. Wika ako at agad na lumuhod sa harapan si Lola. Nakayo ako at di ko mapigilan ang pagturo ng duha sa aking mga mata. Ilang saglit lang naramdaman ko ang mahina nitong paghaplos sa buho ko. Fergus, alam kong mas mahirapan ka pa sa mga nangyayari. Ito ang isa sa mga dahilan ng araw-araw kong pagdurusa. Lalo ko nalulungkot kapag nakikita ka kung gaano ka kamiserable. Si Cedric ang anak mo. Alam ko, naliligaw na rin siya ng landas. Kung gusto mo talaga na makabawi kay Criselda, iligtas mo si Cedric sa kapahamakan. Pilitin mong maging maayos ang buhay niya. Sagot nito pagkatapos ay may kung anong bagay na dinukot sa bulsa ng suot nitong duster. Nakita nito tagalinis sa karto niya Fergus, nagumpisang tumikhim nang ipinagbabawal na gamot ang anak ko. Malungkot na wika ni Lola sabay abot sa akin ng isang maliit na plastic na may kulay puting bagay na laman. Biglang lalaki ang aking mata sa pagkagulat. Hindi ko akalaing hahantong sa Cedric sa ganitong gawain. Ano kaya ang mangyayari sa muling pagbabalik ni Criselda? Magawa kaya niyang maisalba ang naligaw na landas ng anak? at ano ang gagawin ni Fergus kapag nag ang landas nila ni Criselda. Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.